Diba? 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 Okay, very good. 24. 45. Yan, very good yan. Okay. 7. Okay, 40. 51. 42. Ito po yung continuous po kanina. Kaya 42 na make it. 43. This is the great improvement for almost 3 months and 6 days na po yung therapy ni Apo Noli. Siya po before ay bedridden and now is great improvement that he can stand alone. Ayan, nakakatay po siya mag-isa. Ayan, pero kabong po lubot tsaka po na yan. Okay? And thankful tayo kay Lord dahil sa kanyang great improvement. And siyempre, shout out tayo sa ibig mamaya ng aking pamangkin na si Cyrus Dungo, mamayang alas 3 po. Ayan, dyan sa may karta. Ayan. Hope and pray na maayos na itong kaso niya. At sa both side ng panig ay maging maayos na, maging okay na pong lahat. Ayan. In Jesus' name. Di ba, Pne? Mahirap na eh. Wow. Pero bago na, siyempre, si Apo Noli, again, maganda na yung improvement niya. Ayan. Ang problema to siya Apo Noli ay negative minsan. Dapat po Apo Noli always positive tayo, ha? Okay? Always give thanks to God. Okay, nakita niyo po? Oh. Yan, nakakasikwenta na po siya. Ayan, 50 na po yan. Ayan. Kasama yung kanina po. Continuous po yan. Ayan po. Yan, nakarami na. Opo muna ba? Opo muna. Yan. So, nakaka-60 ka na ba? Continuous po ito kanina, ha? Kaya naka-60 na siya. O, so, 40 pa ang kailangan namin. Makuha namin yung 100. Yan. Sige ba? 40 na ba? Okay. 61. 62. Yan. 63. Bak, tayo ka straight. Tayo ka straight. Yan. Maglapat. Tapos yan. Kanya mo. Kailangan mo mag-enjoy ka muna eh. Yan katang kulit. Yan. Ito po ay again, magpapalakas po ito ng lower limb, lower back, mga muscle po, yan ang femoris, lateralis, yan. So, napaka-important, especially sa kanyang tuhod. Ito po ay importante po sa hindi pa nakakalakad or starting to walk na pasyente natin. Si Apo Noli po ay galing na bedridden, so I'm focusing na siya nakakatayo mag-isa. Then after po na ito mga ilang months, lalakad na po siya. Yan. Thank you, Lord. Ewan. Siyempre, shout out kay Paul tayo sa kanyang mga anak, sa pamilya ni Ivy, kay JR, kay Marie, most especially sa kanyang asawa, si Apo Sally. Ayan. At siyempre, sa nag-aalaga, nagpapaligo sa kanya siyempre, shout out tayo kay Sister Lodi, ayan, Garcia, at sa kanyang pamilya. Ano sa ating bigay ng pala ako? O sige. We're just starting to naman. Sige ba? Bob, you have 30 na lang, Bob. Relax ka lang, Bob. Okay, relax, Bob. Okay, relax. Yan. So dati po kasi before, bago ko po siya ganito, tandaan nyo, hindi po siya nakakatayo, nakakaupo. Talagang lumilindol siya. Yun, nakikita niyo naman tayo. Siyempre sa ating sipag at tiyaga, sa basbas ng ating Panginoon Diyos, ay walang imposible. So this will remind and encourage sa lahat ng mga stroke cases natin na ang therapy ay hindi biglaan, hindi apurahan, siya po ay nakaprogram. Gaya po ng ginawa ko kay Apo Noli. Siya po ay bedridden until now. Nakakatayo sa aming tiyaga, sipa. Apo Noli? Oo. Yan, kung siya sumuko na Apo Noli, pero siyempre, I always giving him courage na laban lang sa buhay. Diba? Nasa Diyos ang tawa, nasa tawang Gawa. ayun, nasasabi ko sa iyo. Huwag puro dasal. Kailangan natin ang gawa. Ito po yung gawa. Diba? Yan. So nakakatuwa naman kasi, siyempre bilang isang therapist, bilang isang modernong mag-care-point, pag ganito ang pasyente, talagang natutuwa na ako. Ganado na akong mag-care pag ganito. Bakit? Starting talk na po ito eh. Tamo yung great improvement niya. So darating yung kanyang anak, at least may nakita ng improvement for 3 months. Di ba, Pne? Tatalakad din po din nila.
Pero bago po siya gaganito, wala mo siya ba pa na? I-kondisyon mo rin yung katawan niya. Kasi di ba bibigay. Bap na? Kailangan i-kondisyon mo.